Sige idol. Ayan, shout out kay Kyle Pepper. Is idol, abutin ko to ng 4 hours. Kumusta idol? Mga 4 hours idol. Sana maabot. Hindi malubat yung cellphone ko. Ah, sige idol, paabutin ko to ng ng 4 hours. Ayan idol, maraming salamat talaga sa tulong idol. Ay idol, na i-share ko na ba lahat yung ibang video mo, hindi pa lahat kasi nagpisunit lang ako. Mamaya i-share ko naman yung ibang video mo. Ayan, salamat idol sa tulong idol. Daghang salamat. Kumusta naman di idol? Dugay na kada idol? Dugay na? Lah, gaya na oy. Hindi pa ka nakauli diri idol. Sa tuwa. Ah, gaya na ba ni mo di Oo. Covid ra lagi ang kuan, problema kaayo. Diri sa mga gani, kuan paghihapon sa Davao. Oo, lisod jud magbahay idol. Diyan na taga diyan. Diyan na kayo naminyo idol. Diyan na din mo namuyo diyan. Diyan na din mo namuyo tanan di ay. Asa man dapit sa Cebu idol?
Liloan. Ako sa ano lang ako idol, Dumaguete. Taga Dumaguete ako. Liloan, hindi pa ako nakapuntang Liloan. Nasa baybay mga ko idol ko niya, wala may signal sa mga. May signal sa mga ba? Ako sa baybay. Ayan oh. May cottage. Sa baybay ako, wala. Ano eh, may signal sa mong balay. Nadili jud ko makapag-jacket idol kay o ano walay moderator yung ano nako ba. Dili ako di na ako maka-jacket. Walay kuan kanang yun, walay moderator oh. Saan pag-jacket idol? Click ang message. Oh, wala eh. Di nakabutang moderator. Kung na mag-go to channel, report, remove, put user in time out. Na ay option nga ads moderator. May nakabutang sa kuha idol, wala nakabutang add moderator. Wajud nakabutang. Kuan ra go to channel, report, remove, put use in time out. Ora nakabutang. Ngayon ako naga-live kay dili ang kuan ay dili mo kuan ang akong di ko maka-jacket. Na ito may message i-click. Wala ako idol na pag diba pinduton ang kuan. Pinduton ang message. Ana, pinduton ang message na imo kuan may magawas actions. Tapos why nakakuan ra go to channel, report, remove. Maoray nakabutang. Why nakabutang add moderator. Ayaw ang sige daw. Maura gyapon bisag kanang kuan. Siguro ni. Ito nga idol na nato. Wala. Wala jud.
Wala jud ako idol ba. Hmm. Wala jud. Wala jud siya idol.
Hello idol, good morning. Aga ata nag-LS mo. And idol, nag-LS ako ngayon kasi sinubukan ko mag-LS. Idol. Sinubukan ko mag-live. Ganito pala mag-live. Ano kasi idol sinubukan kong mag-live kung paano mag-jacket kaso ayaw sa akin eh. Ayaw talaga. Paano kaya mag-jacket? Ayaw talaga. Hindi ako makapag-jacket. Talaga. Ingat idol. Sa Ilog Pasig kayo, sa may Rosario? Sa may Rosario ba yan idol? Doon ka ba ng isda? Ayan, salamat idol. Salamat. Salamat idol Rod Choi Fishing Adventure. Ayan, shout out idol. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, salamat idol. Thank you. Sa Ilog Pasig ka ba pupunta idol? Na may Rosario? Rosario?
Sa Manila Bay. Oo. Maraming isda doon. Dagag isda dito mga idol, dagag isda. Maynila. Yay! Daghan na ta. Isa ka sumana ha? Sabot na kasama niyo. Ang problema lang dyan, hindi ko pirma ang pero mo ay basta wala. Masungat ako pa. Ito na, ito na eh. Hindi ko pirma. Hindi ko pirma. Okay, idol, salamat. Thank you, idol. Ingat ka. Ingat sa biyahe. Nawag. Mo pa ito ito ko nagkaubutan na to.
sila rin. Eh, pero